Hello, what's up mga tropa? Andito po tayo sa Baguio ngayon. And ngayon ko nagagawin yung review about sa motor na to, R3. And then sasabihin ko yung mga nagustuhan ko and then yung mga hindi ko gusto. And yung overall na review ko in general. So I won't go into details kasi po hindi naman po tayo mekaniko. So yung riding experience ko lang po. So sa akin lang to. Hanap lang tayo ng lugar. Janhay, Camp Janhay, Baguio City, sa pwesto ng KTM. And gagawin natin yung 1-year review. Mag 1-year review muna tayo dito sa RT natin. And then later on siguro mag-inquire tayo dun sa loob for price monitor para sa mga aspiring KTM owners. So ayan, review muna tayo dito. Ayan, shout out kay Sir, aspiring KTM owner din. Ayan. Okay. So first is yung mga hindi ko nagustuhan dito sa motor na to. For me, prefer ko sana yung singkit yung headlight. So, 'di ba kung napansin niyo sa R6 and then sa R1, even yung R7 and then yung version 4 na R15 is singkit yung mga headlights nila. Actually, parang running daylamp lang yung andito sa taas eh. So, si R3 lang yung andito na malaki yung mata. So, nako-compromise kasi yung sporty looks niya kapag ganito. Pero syempre, personal opinion ko lang 'yan naman. Next is sa foot pegs naman. So sana si R3 is ginawang adjustable itong foot peg na to, kasi may mga riders na tulad ko na gusto sanang ma-feel yung sporty looks without buying aftermarket risers. So sana dinalawang butas na lang kung okay lang sana, para hindi ka na bibili ulit ng aftermarket na risers or mga rear sets. Diba? Next is dito sa tail. So sa karamihan yung review nila or yung ayaw nila bakit ganito ang ginawa ng Yamaha, na walang butas dito for aerodynamics purposes. So I know 300cc lang naman ito, so hindi niya kailangan actually, pero mas sporty look kasi siya pag may butas dito. So flash na lang natin yung mga pictures ng R1, R6, R7, R15. Lahat yan may butas dito. So si R3 lang talaga ang wala. Is itong tawag dito ulit, yung
tail ata yung tawag dito. Tapalodo. Sige, tapalodo na. Term na gamitin natin para safe. So, yung tapalodo naman is okay lang naman na may tapalodo siya. Kasi kailangan natin to, lalo na pag dito sa amin na basa, dito sa Baguio and sa Ifugao, basa talaga, basa yung daan halos. So, kailangan naman ito. Pero sana ginawang parang sa R7 na and R6 na yung bakal yung nandito. Mas maganda yon natignan. And then, mas lowered sana yung mounting niya dito para talagang mas sporty pa rin kahit na may tapalodo siya. Last is yung mounting ng flushers natin sa harap. So, if napansin nyo kay Kawasaki sa mga ninja nila is hindi po nakalabas yung mga flushers, so naka-steady lang siya dito, na nakatakip lang siya dito, naka-paste lang siya. So dito po is nakalabas yung flushers natin, in which ito yung unang matatamaan kapag nasagi ito, kasi yan no, siya lang yung nakalabas kung tutuusin. And though ang maganda naman is very visible siya kasi nga nakalabas, pero syempre nakakompromise pa rin yung sporty looks ng flushers ay ng sport bike natin. Flushers natin nakabulb pa rin siya, hindi na ginawang LED. So yan, mas maganda sana kung ginawang LED na lahat, para LED yung flushers, LED din yung headlights. Ayan. So ayan guys, yung mga negative na comments ko dito sa R3, and then sa positive naman tayo. Let's start our positive reviews kung bakit natin nagustuhan sa R3. First of all, yung overall looks niya, maganda siya, sporty talaga tignan, and premium na premium yung color na blue. And then yung gold forks. So let's start sa suspension. Gusto ko yung suspension, upside down fork, and KYB yung brand. And naka monoshock tayo, KYB din. Ito is yung engine, naka 2-cylinder siya, and may radiator tayo for cooling. Is yung sa panel natin, so fully digital po yan. So may indicator tayo, neutral, flushers, left and right, and yung check engine, overheat, over and overheat, tapos ABS, and yung high beam natin. So sa switches natin, may kill switch po tayo, pataas, and then start, pababa lang. And then may hazard. Sa right naman, pass light, high and low beam, horn, and then flashers. Next is yung design ng tank natin. So may fin siya dito, in which nagustuhan ko to. Sporty talaga tignan pag may ganito siya. Then yung logo ng Yamaha, maganda. Another is itong front niya. So may air inlet tayo dito for cooling purposes. So nagustuhan ko to kasi nagiging sporty pa siya masyado. Mas sporty yung look niya pag may ganito siya. Okay, so may mga butas kasi yung mga MotoGP bikes or mga ibang race bikes for cooling purposes, and then buti na lang at may ganito din sa R3. Sa braking system is naka dual channel ABS po tayo. Ayan po yung ABS natin, ABS ring, ABS sensor. Same here, ABS sensor and then yung ABS ring. So guys, overall review ko lang sa R3 natin. So riding, maganda siya. And worth it naman sa price niya. Walang aberya na binigay sa akin dito sa daan. So okay lang siya. Goods na goods siya for starter na sport bike user.
tapusin ang vlog natin sa pag-review ng R3. And if you are an aspiring R3 user, is I would recommend yung R3 for beginner bike, and ride safe sa inyong lahat. Hindi po kayo mapapahiya ng R3. Sa looks and sa performance, maganda po siya. So ayan po, okay na okay yung R3 natin, and then isa ako sa magpapatunay na maganda yung R3.